Mahigit 1 bilyong pisong kita sa unang 6 na buwan ng 2026 at mas pinalawak na mga serbisyo. Ilan lang yan sa mga ilahad ni Mabalacat City Mayor Jel Aquino sa kanyang unang taon ng pamamahala sa isinagawang State of the City Address o SOCA nitong July 30 sa SMX Clark. May temang Honoring Commitments, Transforming Lives, tuloy-tuloy na pagunlad para sa bawat Mabalakenyan, ang kanyang ula sa syudad at sumentro sa 10 Areas of Seal of Good Local Governance o SGLG ng DILG. Sa ikalawang special session ng City Council, idineliver ni Aquino ang kanyang soka na dinaluhan ng ilang opisyal ng gobyerno, mga barangay chairpersons, department heads at kawani ng LGU at iba pang mga panauhin. Batay sa ulat ni Aquino, umabot raw sa mahigit 1.53 billion pesos ang revenue ng lungsod sa unang 6 na buwan ng taon na nagdala sa kanila sa Seal of Good Financial Housekeeping. Ibinida rin ng LGU ang pagpapalawak sa social services kung saan mahigit 11,000 guarantee letters para sa medical at funeral assistance ang naipamahagi kasama ang benepisyo sa mga solo parent at PWD. Kabilang din sa mga inuulat ang planong pagpapalawak sa hemodialysis center, infirmary hospital at paglalaan ng karagdagang pondo para sa mga pasyente sa pampublikong ospital. Gayon din ang pamamahagi ng laptops para sa mga guro, zero collection policy sa ECCD at ang 25 million pesos na grant sa Mabalacat City College mula sa CHED at DOT. Para naman sa kapayapaan at kaligtasan, ininatag ang Mabalacat Government Advanced Unified Command Center at nilagyan ng 145 AI-enabled CCTV cameras. Tuloy rin daw ang mga epektibong programa pagdating sa disaster preparedness. Bukod sa pagdami ng negosyo at paglunsad ng digital governance initiatives, tuloy-tuloy din ang paghihikayat ng malalaking investments at infrastructure projects na magbibigay ng mas maraming trabaho. Idiniin din ng alkalde ang mga programa sa kapaligiran, turismo, kultura at youth development na nag-uwi ng regional at national awards. Ang lahat ng ito, ayon kay Mayor Aquino, ay bunga ng pagsisikap at pagtutulungan ng buong kawani ng LGU. I'm very happy, satisfied at the same time, and really thrilling on my part. And not only on my part, lahat po ng mga kasama namin nagtatrabaho sa City Hall, including all the local officials po. Everything is about collective effort. It's a proper collaboration with the proper planning, discussion, and implementation. Maganda ang naging resulta at very, very proud po kami lahat. Samantala, nakalinya na rin daw ang mga prioridad na programa sa mga susunod na taon na nakasentro sa ekonomiya at infrastruktura. The proximity of Clark is Mabalacat. So, ang progressive city is Mabalacat City po talaga. That's how we see it and that's how we will deliver in the future. So, expect mga more establishments, more buildings, more infra projects. This will be developed in the next coming years. Nagpasalamat naman ang alkalde sa tiwala ng mamamayan kasabay ng pagtiyak ng ipinag-ibayong serbisyo publiko kasama ng iba pang opisyal ng syudad. Sana po ang ginawa nating aksyon, ang ating pagtatrabaho ay nagbunga ng maganda para sa ating syudad ng Mabalacat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang tiwala at suporta at makakausap po kayo na kaming lahat ng inyong nanunungkulan, hindi rin po kami titigil sa pagbibigay ng suporta at pagtulong sa ating kapwa Mabalakenyans. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.